Zaldico versus Martin Romualdez. Ngayon, Dad, meron mga explosive expose kasi may three-part video na in-upload si missing Congressman Zaldico. As we know, medyo on the run si Zaldico these past few months. Hinahanap-hanap siya ng Kongreso natin, ng Senado natin, ng Korte natin, ng Ombudsman natin. Kasi supposedly, nasa US siya for his medical treatments, tapos biglang nag-Europe siya, tapos nag-Singapore, tapos hindi siya mahagilap, basically, ng Philippine government. Nawawala siya. Pero recently, nag-upload siya ng 3 videos exposing daw yung corruption regarding sa mga budget insertions and accusing Martin Romualdez and pati si President Bongbong Marcos sa mga major corruption scandals that have rocked our nation, Dad. Not just the flood control, pero yung mga national budget insertions daw. So ang claim daw niya, first of all, siya daw ay delivery boy lang ng mga pera o mga kickback ng mga projects sa mga budget insertions. Supposedly, sinasabi niya, sa kanyang words, na wala siyang inuuwing pera para sa sarili niya. Medyo, of course, understandably, medyo hard to believe yun kung ikaw ay delivery boy lang at wala kang mismo nakuhang tip. Sinasabi niya, at least 25 billion for the year 2025 ay napunta kay President Bongbong Marcos at saka the rest napupunta kay Martin Romualdez, wala siyang inuuwi. Sinasabi rin niya ng recent whistleblower na si Orly Gotesa o ang kanyang security guard dati na nag-claim na siya ay nagde-deliver nga dun sa bahay ni Martin Romualdez or dun sa bahay niya ng mga kickbacks na to ay totoo daw. Ngunit sinabi rin ng kanyang bodyguard mismo na may party daw siya dun sa mga dinideliver niya kay Martin Romualdez. So medyo nakaka-conflict yun, Dad, kasi sinasabi niya mismo na totoo ang sinasabi ng bodyguard ko, pero sinasabi rin niya na totoo na nagde-deliver ako pero wala akong kinukuha para sa sarili ko. Ngayon, Dad, very spicy yung mga accusations to at maraming nagsasabi na hindi pwedeng iseryoso ang mga accusations ni Zaldico kasi one, hindi siya under oath. So, hindi mo alam kung totoo ba yan o hindi. At pangalawa, wala siyang actual affidavit. Puro hearsay lang. Pero syempre, may mga in-upload siyang picture na kanyang basehan ng ebidensya na 2024, nag-deliver siya ng mga sobrang daming mga maleta daw sa bahay ni Martin Romualdez para sa cut at parte ni Martin at saka ni President Bongbong Marcos. Ngunit, marami na nagsasabi, kung 2024 pa yung picture na yan, ina-accusation niya na 2025 ng mga budget insertions. So marami nagtataka, kung 2024 siya nagde-deliver ng pera, pero 2025 yung budget insertions, paano niya, in-advance ba yun ng mga contractor? In-advance niya ba yun para matuloy yung mga budget insertions? Dad, ano masasabi mo dito? Well, una, wag natin tawaran ang kaalaman ng ating mga kababayan. Kahit nasabihin natin marami sa ating mga kababayan hindi nakapag-aral na maayos, pero wag nating matahin yung kanilang karunungan at kaalaman pagdating sa mga ganitong pananalapi at ganitong mga panlalamangan. No? So, kasi ang nangyayari dito, kung titingnan natin, yung sinasabi ng iba na may inconsistency, hindi nagtutugma-tugma o pag pinagtahi-tahi mo yung kwento niya, parang merong mali. No? So, yun ang sinasabi ng iba. Pero sa akin kasi, hindi yun ang tinitingnan ko eh. Ang tinitingnan naman natin dapat dito, ang unang tanong, meron bang nangyaring katiwalian? Ang sagot, oo, meron. Kasi nga may mga umamin na at nakita naman na talagang nagkaroon ng mga pera naglabasan at nakita, napatunayan na, nakita pa sa mga picture na may mga nagbigayan, may mga nakalatag na pera. So kung may katiwalian na nangyari, ang unang tanong, kung ang sagot, oo. Ang pangalawang tanong lang dyan, ano yung mga nangyaring pamamaraan at sino yung mga kasangkot o sino yung mga dapat managot. Yun ang dapat na tanong doon. May mga inconsistency, totoo, I agree. No? Pero kasi, hindi mo naman alam yung punot dulo ng storya. Pero isa-isahin natin. No? Yung unang sinasabi niya na wala siyang nakukuha, siguro yun ang mas mahirap paniwalaan. No? Kasi yung ating mga kababayan naman, hindi naman natin pwedeng linlangin na ibig sabihin, kasama ka dyan, tapos wala kang nakuha. Pangalawa, nakita naman natin na biglang nagkaroon ng karangyaan yung kanilang kabuhayan. No? So, yun doon pa lang makikita mo na may ano na doon, merong, yung kwentong yon merong konting mali. Pero meron din katotohanan. So, yun na titingnan natin katotohanan. No? So, kinakailangan kasi yung katotohanan na titingnan mo. Bayaan mo na yung mga inconsistent angle na yun. Kung baga may sinasabi tayo, sa isang gubat, maraming puno. Huwag mo tingnan yung isang puno lamang. Tingnan mo yung kabuuan ng isang gubat. Para sa ganun, maintindihan mo kung ano yung sura at ano yung nangyayari sa gubat. So, yung puno, minsan may mga maliit, may matangkad, may mali, may baluktot, pero hindi yun ang tinitingnan mo. Tinitingnan mo kung yung mga gubat ba, nandun yung mga puno. No? So, yun ang tinitingnan natin ngayon. No? So, ang ibig natin sabihin, merong katiwalian na nangyari, merong mga pera na nawala, merong kinuha sa kabangbayan na napunta sa pribado o pangsariling kapakanan. So, yun ang tinitingnan natin. Kung meron siyang nakuha o hindi, that's another story. Pero importante,
merong nakuha, may nawala, at merong mga kasangkot na kanyang itinuro. No? So, yun ang una. Pangalawa, yung sinasabing inconsistent do sa time element. No? Kasi sinasabi, 2024 pala, nagdi-deliver na siya ng pera. Yung pinag-uusapan nilang budget is 2025. Imposible namang in-advance ito ng mga kontratista o kung sino man. Pero hindi kasi nakikita ng ibang kababayan natin na naupo si Pangulo at ang bagong Kongreso noong 2022. So, noong 2022, nung naupo yan, so sabihin na natin, at the end of 22, hindi pa sila makakilos masyado kasi nga ginagamit pa nila yung budget noong 2021, nung panahon pa ni Pangulong Duterte, so limited yung kanilang capacity to do anything or to do something. No? So, noong 2023, yan na yung full year na sila na talaga bumabalangkas ng budget at sila nagpapakawala ng pera, no, sa lipunan, galing sa ating pamahalaan. So, yung sinasabi nilang January 2024 na hindi tutugma sa 2025, ang hindi nila nakikita, baka ito ay nagsimula nung 22, kalahating taon, at nagsimula ng todo nung 23. So yan yung hindi pa sinasama, hindi pa dinadama yung 23. Parang inililimitan nila sa 2025. Pero nakakalimutan ng mga kababayan natin, since 2022, nagkaroon na ng bagong mga pamumuno at pamamahala. So posibleng yan naipon noong 22 at 23 na ipinamimigay at pinamamahagi noong 24. At iba pa yung usapan sa 25 na ipapamahagi sa 25 o 26. So nahuli lamang, nabisto at nabuking, kaya nga nagkaroon ng ganitong investigasyon at ganitong kumbaga expose o scandal. No? So, yun ang sinasabi natin. Hindi importante yung inconsistency ng mga dates. Ang importante dito, may nawala ba sa pera o sa salapi ng ating kabangbayan? Ang sagot, meron. Meron bang mga sangkot na gumawa ng katiwalian sa kabangbayan? Ang sagot, meron. Ang tanong na lamang, kung ano ang ipaparusa sa kanila at sino yung dapat makasuhan para na sa ganon magbayad sila at magkaroon ng katarungan sa ating lipunan. Ngayon, Dad, sinasabi ng Ombudsman at saka ng DOJ na technically walang kaso ang mangyayari even with the testimony ni Zaldico. Kasi ang sinasabi nila, kung wala nga official affidavit, kung hindi siya nag-swear ng oath, kung hindi siya mag-surrender ng sarili niya, either sa Philippine Consulate or Philippine Embassy or dito sa Pilipinas, walang mangyayaring kaso or hindi nila pwedeng i-continue yung kaso. Especially yung nangyari yan kay Orly Gutesa. Siya yung whistleblower na sinasabi na niya siya yung witness nga sa pag-deliver ng pera, pero ngayon hindi daw siya mahanap. Tapos sinasabi daw supposedly, yung affidavit niya, peke daw yung notaryo, kaya hindi daw siya pwedeng valid as a form of evidence. So Dad, kung ganun, sinasabi nga ng Ombudsman at DOJ na technically, hindi valid yung mga forms of testimony at evidence sila, magkakaroon pa tayo ng hustisya base sa mga akusasyon na to? Well, ito yung sinasabi nga natin. No? Pagdating sa mga ganitong sitwasyon at ganitong mga pag-iimbestiga, ang mahalaga kasi dito hindi yung technicality. Pag sinabi mong gagawin mong technical ito, para sa ganon hindi magkaroon ng tunay na katarungan, ang magbawala niya ng ating mamamayan. Dito ngayon kinakatakutan natin na baka magkaroon ng people power tree o revolusyon sa ating bayan no, na ayaw natin mangyari dahil masisira ang kabuhayan ng lahat. So, kaya nga ito isang wake-up call sa lahat. No? Sa lahat, sa ating mga mamayan, sa lahat ng ating mga namamahala, sa ating pamahalaan, dapat ang tukuyin ninyo yung totoong nangyari, hindi na yung mga technicality. Kasi kung gagawin nating technicality ang batayan natin sa pagsisiyasat at paghahanap ng katarungan, tiyak, mauwi lamang tayo, masasadlak lamang tayo sa kumunoy na ayaw natin pagkalagyan. No? So, napakahalaga kasi dito na una, ang tanong siguro dito, si Zaldico ba may nagawang mali sa ating bayan o nagamit ba siya sa isang katiwalian? Ang sagot doon, halata na at alam na ng lahat. Hindi na natin kinakailangan ipaliwanag pa yan kasi kitang-kita na at umamin na rin naman siya na naging kasapakat siya. Whether nakinabang siya o hindi, that's another story. Yun ang una. Pangalawa, marami na ring testigo na umamin na nagkaroon ng katiwalian at nagkaroon ng dekwatan o nagkaroon ng pandarambong sa ating bayan. No? So meron na rin mga umamin. At meron na rin sila mga pinepresentang ebidensya at may mga iba pang testigo na lumatag. No? At nakita naman natin may mga documentary evidence din. No? Galing sa mga contractor, galing sa mga kanilang bank account, kaya nandiyan na yung AMLA, Anti-Money Laundering Council, na talagang pinipris na yung mga account nila at nakikita na bugso-bugso ang pumapasok na pera sa mga account at wala namang nagagawang proyekto. No? So nandun at nakita na rin naman mga proyektong hindi nagawa, nakatiwangwang o ginawa na substandard o mali ang quality, kaya naparusahan ng ating mga kababayan na nagkamatayan dahil sa
sa baha at sa nalunod, no? So, ang tanong diyan, nandun na lahat yung elemento na may nangyaring katiwalian. Hindi na dapat tinitingnan yung technicality. Kasi kung technicality, isa-isahin natin, no, si Gutesa, pagtatalunan natin, yung notaryo ang mali, hindi siya. So, yung nagpanotaryo nun, siyempre si Gutesa pangkaraniwang sundalo lang yan o dating sundalo. Ano ba naman yung alam niya sa pagkakaabogado sa mga technicality na ganyan? Sumumpa siya sa Kongreso, yun pa lang sworn oath na yung with or without the affidavit. No? So, kung hindi mo pwedeng gawing technical na issue yan kasi nga pinag-uusapan dito yung katotohanan, hindi yung pandilin lang. Di ba? Ang pinag-uusapan dito katarungan, hindi yung panlalamang o panggugulang. So, kung ginugulangan natin yung mga ating kababayan para sa ganun makalusot yung iba, well, siguro at the end of the day, mga mamayan na rin ang gagawa ng tamang pamamaraan kung paano mapapalitan yung ang ating pamamaraan. So yun ang ayaw nating mangyari. That's why mas maganda na yung ating mga namumunot na mamahala, ipatupad nila ang tamang batas ng ating mga bayan, ipatupad nila yung katarungan. Yun ang hinahanap ng ating mga kababayan. Kasi kung mga technicality na ganyan, balikan natin sa Saldico, sabihin natin, although yung testimony niya, videotape dahil sa abroad siya, pero the mere fact na yung tao nga, alam na nating isa sa mga kasapakat at umaamin na, di siguro dapat naman bigyan ng tibay o timbang yung kanyang mga sinasabi at gamitin yon sa isa sa mga ebidensya na pwede nilang ipagtagpi-tagpi para mapatunayan yung katotohanan. Ngayon, Dad, siguro ang tanong dito, yung ombudsman at DOJ, ang mga whispering sa kanila, yung mga kaso na hinahanda nila ay para sa mga kontraktor at yung mga DPWH officials para sa mga flood control scandal na to. So far, wala pa daw nagiging rumor na may mga senator o congressman na i-charge ng DOJ at saka ng ombudsman. So Dad, kung nangyari to, kung let's say, kinasuhan lang nila ang mga flood control project contractor, yung mga farm-to-market road contractor, at saka yung mga DPWH executives, pero walang nakasuhan ng mga congressman, senator, or even yung mga ibang nasa executive branch ng ating gobyerno, masasabi ba nating cover up ang ginagawa or ginagawang scapegoating lang yan? Well, in fairness, no, na parang may narinig akong news na sinasabi ng ating ombudsman na by December, may mga senador na makakasuhan at makukulong, ganoon din mga congressman. In fairness, no, na narinig naman natin sa kanya, I think nakita ko sa isang outlet media na may sinasabi siyang gano'n, no? Which is good naman, no? Tama yung landas sa kanya tinatahak para sa kabubuti ng sambayanan. Pero siguro, katulad sinabi niya kung sa aking pagkakaalala sa napakinggan ko, hindi pa simula pa lang yon, hindi pa katapusan yun. So, in fairness, let's give them a chance. Sa lahat ng ating mga minamahal kong kababayan, bigyan natin ng pagkakataon ng ating pamahalaan na ituwid yung mga baluktot na nangyari at mapatunayan ang mga may sala sa ating lipunan at maghunos dili tayo kasi sa tingin ko naman sa tinatahak na landas ng ating pamahalaan ngayon, doon din naman tayo patutungo. Ngayon, kung hindi lang nila gagawin yung tama, siguro yun na talagang panahon na maglalagablab ang damdamin ng ating mga kababayan laban sa ating pamahalaan. Pero Dad, let's rewind back in time. Kasi this is not the first time this has happened rin naman eh. More than 10 years ago, meron tayong mga ghost project rin. Hindi na necessarily flood control project, pero mga ghost project sila under Janet Napoles. And during that time, marami mga senador at mga congressman ang napangalan dun sa kaso na yun. Ngunit, mga 3-4 lang ata ang actually napunta sa kulungan. Tapos na-acquit pa sila, nakalabas at nakatakbo ulit bilang senador. At saka I think na-acquit rin ata yung marami mga nakasuhan or kinakasuhan ng kaso na yun. So Dad, don't you think magiging repeat lang to na nangyari dun sa Ghost Project mga 10 years ago na makakasuhan sila, bibigyan sila ng konting jail time, tapos eventually, ma-acquit ulit sila, makalabas sila, at tatakbo ulit sila sa bilang senador, congressman, at basically gagawin na lang ulit yung cycle na ito? Of course, it's very possible. No? Kasi kung titingnan mo yan, balikan natin yung nakaraan. No? Nung panahon ni Ferdinand Marcos Sr., nagkaroon na rin ng ganyan mga kasuhan, no? Tungkol nga sa ganyan mga katiwalian. No? After a certain period of time, na upo naman si President R.F. Estrada, nagkaroon ng ganyang skandalo. No? Kaya nagkaroon ng impeachment process. No? So may mga parang pera ng pamahalaan na naideposito sa account niya, sa personal niya pangalan. So kaya nagkaroon ng people power too na sinasabi natin. No? Then after a while, nagkaroon naman ng Janet Napoles issue. No? Napoles case naman, naging katiwalian niya, mga ghost delivery, mga ghost project, mga nawawalang pondo, no? Then after that, ngayon, ito na naman tayo, no? So, mga ghost projects na naman, no? Kasi nga, ayun ang sinasabi nga natin na sa mga kababayan natin na kinakailangan itaas ang kanilang antas ng kaalaman at karunungan. Huwag sila basta-basta magpalin lang. Kasi napakarami talagang mga nauuto at nalilito at na
napagsasamantalahan dahil nga sa kulang sa kaalaman at impormasyon. Kasi napakahalaga ng kompleto impormasyon. Kasi iba nating mga kababayan, pag may narinig silang mga pagpupula o pangungutya sa iba nating politiko na sikat, ang sinasabi nila paninira lang yon, no? So sa akin siguro, instead na sabihin yung paninira, imbestigahan niyo mismo. Tingnan ninyo mismo kung ano yung kanyang kabuhayan at kung ano yung kinikita niya at kung nakita niyo may diferensya, doon pala magtutugma na yung mga akusasyon laban sa kanya. Bigyan ko kayo ng halimbawa, kung isang congressman, halimbawa, ang sweldo 300,000 naman. Pagkatapos kwentahin mo yun, yung meron siyang sasakyan na mahigit 10 million o 15 million, tapos meron siya na mahigit 10 million, 20 million, doon pa lang magtataka na kayo paano nagkaroon ng ganon. Sabi nyo, mayaman naman talaga yan. Saan na nga nanggaling yung yaman kundi sa katiwalian, hindi ba? So, meron tayong dapat na tinatawag natin common sense, no? Kaya nga, siyempre, minsan nalilin lang ang mga kababayan natin dahil pag nabigyan sila ng pabuya, nabigyan ng konting gantimpala, nauuto na sila. Hindi nila naunawaan na pag nauuto sila, ang napapahamak yung kinabukasan ng kanilang mga kabataan. Yun ang challenge dito na sinasabi natin. Kaya ngayon ang ating pinagsisigawan at pinaglalaban ng Ilocano Defenders na magkaroon ng tamang kaalaman ng ating mga kababayan. That's why we are for education. Gusto natin madagdagan ang suporta sa edukasyon, mapag-aral na maigi ang ating mga kabataan, masuportahan sila sa kanilang pangangailangan, sa pagkain, sa transportasyon, sa uniforme, sa sapatos, at sa mga computer, pati na sa mga wifi, kinakailangan mabigyan sila ng suporta para sa ganon tumaas ang kanilang karunungan at kaalaman para magkaroon sila ng mas masaganang kinabukasan. Yun ang ating pinaglalaban sa Ilocano Defenders Party List. Ngayon mga kababayan, sa tingin nyo, sino ang mas may kasalanan? Ang mga manloloko o naloloko? Kaya mas maraming dumadami mga politiko na manloloko dito sa Pilipinas. Kaya ang goal ng Ilocano Defenders Party List ay para tumaas ang kalidad ng edukasyon dito sa Pilipinas, para mas kumonte ang manloloko na Pilipino, para mas tumalino ang mga Pilipino, para hindi na sila naloloko ng mga politiko na abusado na gagamitin lang ang pera at kaban ng bayan para sa kanilang sariling kinabukasan. Ang gusto namin, kinabukasan ng bawat Pilipino ay gumanda at mag-improve para sa bawat Pilipino. Ako po ay si Sol Monsay, ang inyong kuya ng bayan. May kasabihan na dalawang klase lang ang mamamayan sa ating lipunan, mga manloloko at nagpapaloko. Kami po ay naniniwala na may pangatlong klaseng mamamayan na sana naman ay yun ang maging hubog ng ating kinabukasan. Ano yun? Yung may manloloko man at may nagpapaloko, ang hangarin namin sa Ilocano Defenders Party List mga mamamayan na hindi manloloko at hindi magpapaloko para sumagana ang kinabukasan ng kanilang kabuhayan at ng kanilang mga kabataan. Yan lamang po mga kababayan. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan.